Can you share us your most unforgettable experience in your life, in leadership? Wow. Oo. Okay. Leadership sa community, that was, during Typhoon Glenda. Okay. So, sobrang hindi... That was, anong year yan? 2024? 2024. Last year. Last year lang. Kasi, alam mo yung parang dala lang siya ng actus reus, parang, no, hindi siya guilty of act. Like, siya. May act talaga na action na nanggagaling sa akin na, ano ba yung nagbabaragyo na 12 midnight, 1 a.m. nun, bumabagyo. Tapos ako hindi ako mapakali. Tapos ang dami akong nakikita sa social media, specifically sa Facebook, na kailangan ng tulong. So kinontak ko yung may-ari ng construction company here. Tapos sabi ko, kailangan ko po ng van, ng masasakyan to rescue these people. So pumunta ako sa mga friends ko. Sila naman nagpumunta sa akin, tumulong sila para mag-rescue. Alam mo, during the typhoon na dapat ako, sabi ko, kailangan kong tulungan yung mga tao. Oo. Kailangan kong mag-extend ng help sa kanila. Tapos during those times na kailangan nila ng tulong, gumawa pa ako ng isang project na piso para sa kapwa ko Pilipino.